guys, it's me, Jasmine Keisha. So, I'm ready. So, ngayon po, pupunta po kami sa labas. Tara na. Hintayin po namin si Boo. Si Nia. Yan, tatanggalin po natin tong power bank. Sa'yo na kayo mag-away ka anong pinubi kita. At mamaya later. Super inga. Okay. Latinan ni Dabdab. Wawalis ko na naman. Nakauutos. Tara na. Tara na. Dito sali ka pa sa gulo. Mamaya na po. So guys, papunta na pa ako dito sa kanila. Nakikita niyo po kami. Oo nga guys. Dilim dito. Parang gubat. Oo. Dito kanina? Kanina umaga. Umambon lang. Di naman mulan. Lamig. Okay. Yung hamog yan. Dito na po kami. Cebu. Ayan. Dito po kami. Tagal naman. Wala. Kasi grabe ka sa bago naman. Ano nangyari sa'yo? Guys, gagawa pa sila ng slime. Shave. Wait lang na. Buti pa sila pinapayagan ko ng slime. Hoy, tama na. Okay na to. Ilagay mo na, Bing. Doon sa ano. Nabangay ang shaving cream. So guys, tignan nyo naman. Guys, Wiggly. so ito yung mga ingredients pang iba. Bubuksan po natin. Dito na tayo gumawa. Kasi maano. So yan guys. Yan po. Tapos biglang mamamatay yan. So saan na lang namamatay yan eh. Shaving cream tas glue. Glue ka ba? Dapat glue mauna, diba? Eh, ubusin mo yan. Tapos ano? Hoy, huwag mo nang pakalaman. So guys, ito na ang kinalabasan. Hoy, hindi pa tapos ba rin? So yan, dami na mga... Tapos failed pala, pinaghirapan mo. Inubos mo pa yung isang glue. Yan. Dito na tayo sa... Ilang beses ka na nakagawa ng slime? Ang daming beses. Ganyan mo lang dito. Ay, ganyan. Lalagyan niya maano. Haluin mo muna. Sa dulo mo lalagyan na ganyan. Pala mo failed. Tapos sinayang mo yung ganyan mo. Saan ka nakakabili mga ganyan? Wala. Lagyan lang sa tito namin. Yan. Sana mabuo naman yung ginawa mo slime. Pinaghirapan mo. Yung takot. Galing ka na. So guys, ito po ang ito po, ay! Kaya pala. Ayan. Talo ka. Ano ito? Bukang halo? Eh, dami mong panghalo, te. Uy, ilagay mo lang dyan. Dami ng panghalo. Kami nang kukunin ko yung stick. So, yan lang pang ano mo. Lagyan nga rin yung stick. Tutulungan ka na niya. Hindi na. Sana naman. Toothpick, may handa ka pa talaga. Bumubuo na siya. Wow! Guys, nabubuo na. Galing. Ayun na akong tulungan. Okay, sabi na magtulungan eh. Yan guys. Uy, ano ba, Bing? Sabi mo mag-vlog ka. Hindi ko nag-video. Yan. Hindi naman tayo nag-vlog para how to make slime. Akala ko hindi ka gagawin ng slime eh. Okay na yan. Wow! Paano na? Yung bawal pahawakan, pahawak. Buha ka na. Eh, parang baliw.
lang, kaya linagyan ng ganyan. Ano yan? Tide? Hindi. Ariel. Okay na yan. Ay, Ariel. Ako maglalagay. Yan po, Ariel, sa paano. Ariel. Magaling din tong bun na to. Ayan na po, slime na po siya. Hindi pa. Ano ba yan eh? Palapit na. Hindi ka nga. Hindi ano mo siya. Ang fluffy niya. Bakit mo siya? Mas maganda pag may glitters. Yes, fluffy na siya. Dagdagan mo ng Tide kami, pero kami mo na. Tingin nga. Hindi na. Mamaya. Lagyan mo ng Tide. Mamaya. Wala hawakan. Lumidikit pa po sa amay, kaya dagdagan mo pa rin Okay, ng okay na. Tide. Ariel po, hindi po tayo. Ayaw. Para kasi siyang Tide. Ano to? Uy, wag. Ano to? Okay na yan. Sara mo na yan. Hindi. Kaya ko mo. Yan na. 6 minutes na pala. Hoy, may nakukulog. Fluffy niya. Okay na yung mga nahulog. Yan. Fluffy. Galing. Fluffy niya, guys. Ipabalon mo siya. Ito. Hindi pa kaya yan. Pabalon mo. Yan na. Uy, may mga nahulog. Wow, galing. Ito. Yan. Igan-gan mo siya, oh, para hindi siya laro-laroin yung lagi. Hoy, may nahulog ka. Tulungan ka na namin. Bigyan mo kami ng ante, tapos imimix mo. Ano? Ah. Hoy. Ito. Yung fluffy. How to mix slime yan. Ang fluffy na hawakan ko yung tray mo. Hindi ko pa nahawakan. Mahawakan mo. Pa-try nga Ikaw, rin. try mo na eh. Ba't ano? Yan na. Ang liit. Yan na. Dami na ko. Ano nangyari? Gagawa na sariling slime po si Pink. Nawala ng laman. Wala na laman yung glue. Hindi na yung ginagawa namin. Yan. Ipabalon mo siya. Ano mo. Ihilain mo. Tapos i-fold mo siya. Ganda. Kukoloran ko yan. Ano color? Meron ka bang color? Ha? Saan? Ayun o yung violet. Okay ka sa loob. Ay, magaling dyan ah. Talaga ng ganyan. Nagustuhan niyo tong video, like, subscribe, at i-click niyo yung bell. Joke lang. Hindi pa tapos. Bango. Galing. Ano ba yan si Shasha? Galing. Lang bibigay ko ito sa'yo. Ano, fluffy. Ang dumikit sa may ko yung iba. Coloran mo na, i-dip-dip mo yung ano. Alam ko. Huwag mo kasi nga. May, gumawa ka na ng slime na failed. Hindi ko na nga yung ano ka. Ulit ko na slime. Malit niya slime, ginawa niya. Kamusta naman yung malaki? Paano kahit sa balpil na? Wala, pinaghalo niya. Naghalo, para daw may, kita mo. Ba't ayaw mo hawakan? Baliw ka. Lalagyan natin ng lalagyan na. Ken, ako na maglalagay. Saka, bupay niya rin.
Wala. Ito pa, Bink. Halin mo na.